Look, how beautiful. My tofu. Huwag mong saliw. Aray ko. Paso. Hello mga dodong, mga inday. Ito na naman si Inday, Bibi. So ngayon, magluluto ako ng aking tokwa at baboy. Gagawa tayo ng ibang way. Yes, ibang way ng aking tokwa at si baboy. So umpisa na natin. Kukuha lang ako ng aking kutsilyo. Okay, maghiwa lang tayo ng ating tokwa. Dahil kailangan po natin siyang prituhin. Yes, piprituhin natin muna ang ating si tokwa. Yan. Okay, sisindihan ko muna yung aking apoy. Uy, saan yung aking baril? Natin siya ng baril. Oh, I see. Ang ating apoy ay hindihan na natin. Ayan, magpapainit muna ako ng aking kawali. Okay, dahil mainit na ang aking si kawali, ay maglalagay lang ako ng aking mantika. Konting mantika lang, hindi masyadong madami. So, antayin ko lang na mainit ang aking mantika para mailagay ko na ang aking si tokwa. Piplutuin muna natin siya na golden brown. Okay, mukhang mainit na ang aking mantika. So, pwede ko nang ilagay yung aking tofu. Okay, mag-ingat lang kayo sa inyong tofu dahil pag inilagay nyo yung tofu ninyo, talagang mananalsik ito. Kaya medyo layo-layo lang konti para hindi masira ang inyong mga beauty. Piplutuin muna natin si tofu para masarap ang ating tokwa at baboy. Okay, medium high lang natin yung ating apoy. So, yung tofu pala natin ay nahugasan ko na siya bago ko siya hiniwa. Hindi ko na ipinakita sa inyo. Malinis na po ang aking tofu bago ko siya hiniwa at sinalang sa ating mantika. So, antayin lang natin na mag-golden brown yung ating si tofu. And then, pwede natin siyang baliktarin. Okay, mukhang pwede na nating baliktarin yung ating tofu dahil nag-golden brown na po ito. Tingnan natin. Wow. Okay, ganyan siya. Baliktarin na natin ang ating tofu. Dahil nag-golden brown na siya. So, yan, look kung gaano siya kaganda. Pasensya na guys dahil malakas po ang hangin dito sa amin. So sumasayaw-sayaw din ang aking apoy. Ang aking apoy sa aking kalan. Okay. Fresh na fresh ang aking paligid. Fresh na fresh talaga. Look, how beautiful. My tofu. Huwag mong saliw. Okay, so ngayon ay pwede ko nang kunin yung aking si tofu dahil po siya ay golden brown na rin sa kanyang kabila. Tingnan natin. Okay, ayan. So pwede na yan. Pwede na. Tatabi lang natin yung ating tofu dyan para ma-drain ang kanang mga mantika. Okay, dyan muna siya. Para hindi masyadong nag-absorb yung oil doon sa tofu. Dito muna natin siya ilagay. Tirang tofu. Ito hindi natin. So katulad dito sa kabila, gagawin din natin itong golden brown. Kung paano natin ginawa yung ating unang salang na tofu, ay ganoon lang din ang ating gagawin sa pangalawa. Tabi-tabi na natin sila. Yan, dyan na sila magtabi-tabi. Okay, so ang next kong gagawin ay isasalang ko ang aking pork. Meron ako ditong baboy. Hindi ko sure kung 1/4 kilo or mahigit pa. Basta ganyan kadami ang aking baboy. Yan. So, maglalagay lang ako ng asin, konting asin. Titikan lang natin yan at ating paminta powder. Yan ang ating paminta. Then, haluin natin. Mukhang lampas sa 1/4 ang aking baboy. 1/4 kilo. Depende sa inyo kung ilang kilong baboy ilalagay nyo. Kung isang tofu lang, ay pwede namang 1/4 kilo ng baboy or kalahating kilo ng baboy kung gusto nyo mas maraming baboy. Pero itong akin ay mukhang lampas to ng 1/4 kilo. Parang magkakalahating kilo na rin siya. Ganyan siya kadami. So, tutakpan lang natin ito kasi kailangan nating matunaw konti ang kanyang taba. Magiging oily siya konti. Ang ating taba ay kailangan natin tunawin kahit konti. Maliog mo isama yun. Babalikan natin ng paulit-ulit basta bantayan lang natin yung ating niluluto at baka siya masunog. Kailangan magiging golden brown din yung ating pork katulad ng ating si tofu. So balikan natin siya mamaya-maya konti. Okay, so i-check na natin yung ating baboy kung siya ay naging golden brown na tulad ng ating si tofu. Yan! Wow! Okay, so tatanggalan ko muna ito ng konting mantika. Hinaan lang natin yung ating apoy. Kanyang oil ay itatabi ko muna. Okay, ayan, tinanggal ko siya ng mantika. Nag-iwan lang ako ng konting mantika. Okay, ayan, so itatabi ko lang yung aking karne dyan sa kabilang gilid. At meron akong konting mantika lang talaga dito. So kukuha lang ako ng aking, yan, nalinis ko na yan sila lahat. Okay, may sili tayo at meron tayo ditong onion. Yan, medium size ng onion. At meron tayong bawang. Yan, maglagay lang tayo dyan ng bawang. Ilagay lang din sa mahinang apoy yung ating kawali. Tabilan natin yung ating karne dyan sa gilid. At meron tayo isang sibuyas. Iwain ko siya ng maliliit din. Okay, so ilagay natin dyan ang ating sibuyas. Yan, haluin natin. Okay, halo-halo lang. Ilagay natin sa pinakamahinang apoy. Yan, pwede natin silang ipaghalo. Yan, napaka-crispy ng aking pork. Ang aking baboy ay crispy siya.
So, habang inaantay ko ang 1 minuto, ihiwain ko na ngayon yung aking tofu. Hiwain lang natin dito sa gitna. Ganyan lang siya kalalaki. Parang katulad lang sa kalaki ng aking karne halos. Aking baboy. Oops, itabi natin siya dyan. Maghiwa na naman tayo dito. So, ngayon, ay itong isang sili ko. Gusto nyo ng siling laboyo or yung siling pula na maanghang or pang sinigang, ay walang problema. Nasa sa inyo kung anong ilalagay ninyo. Choice nyo yon. So, itong isang sili ko, ilalagay ko muna siya dyan. Hatiin ko to kasi kailangan ko to mamaya. Okay, halo lang natin ng haluin. After nating mahalo ito, ilalagay ko na yung aking si tofu. And then yung aking isang kalating sibuyas, ito ay isang buo, yung medium size ko na sibuyas. Hinati ko siya kasi kailangan ko mamaya yung kalahati. At ngayon yung kalahati ay ilalagay ko. Yan, hiwain lang natin na maliit. Okay, yan. Maglalagay ako ng si Maggi, isang kutsarang oyster sauce, at ang ating Maggi Sabor. Aray ko. Paso. Ayan, si Suning, si Maggi Sabor. Maglagay lang ako ng 2 kutsara nito. At yung aking naiwan na paminta, ibuhos ko na lahat ang aking si paminta. Okay, and then next ay halo-halo. Ilagay lang natin sa mahinang apoy. So, pwede nating patayin ito. And then, ililipat lang natin siya sa kanyang malinis na lagayan. Patayin ko muna ang aking apoy. Walang tayo ng malinis na bowl. So, ilalagay na natin yung ating sibuyas kanina, yung naiwan na kalahati, at ng ating sili. Yan, budburan lang natin. So, yan na, natapos ko na gawin yung aking version ng tokwat baboy. Yan, ang ating si tokwat baboy. Looks so yummy, di ba? Thank you guys sa panonood ng aking video. Subscribe to my channel and like and share. Gusto nyo mag-comment, ay mag-comment lang kayo sa baba ng aking video at sasagutin ko kayo. Looks so yummy!